10. Pahinga ng 20 bot. Saan mo ito po sa'yo dyan? Naglit lang po ha. Ay po. Suka. Suka yan. Ay! Ay! Marami pa. Pati kalakal, marami pa no? Pabili mo naman dito. Na ano ko yung Ondel, makeup. Ano na may lakad ko? Kaya, good sa'yo talaga. Sabi ko na rin ako.